Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami, adin na may ito ang bagantano sa wasiyat. Siya kong mga pagaritan. Saging kaya masatano na tanto din ako mindekala. Naguadnap kasi matano si ko mga paditano ang mga tao tantuiran ako ipopuro ang mga ginawairan. Mga tao malaatan to bilibiyan sa ginawa niyan adin yan di may pangimpuruan ako padiyan kapagaya tigitano ang mga tao ang mga takabur ambug uway mga pagariya yang kana nalagi dana na sifat na marataan egen nakatanuanan isa partanuanan si ko mga ginawa tano ayaw man na mapia na sakatano ang mga Muslim na mga ngalimbabaan tano si ko mga paditano. Pagani ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala makawasya taya si ko mga paditano. Wad nakatawan niyo kung mga pagaritano masisipatira nagyang kaya kaambug kapakatak kapak at kabur na kapakay iseryo kira nagyang kaya wasyat. Kalu-kalu na anira nakaganaki kalimutan o kiran. Tigun nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin yata'azamu fi nafsihi wa yakhtalu fi misyatihi illa laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban. Ayaman nauto na tigun nabitan wa Muhammad ada atigian ataw udin ada mama udin ada babay atanto niyan ako pagkalaan na ginawa niyan. Yung ito atigitan wa ipangimpuruan niya na ginawa niyan. Tanto din ako bilib sa ginawa niyan. Wa yakhtalu fi misyatihi na ira pulalakaw na natigitan wa sumasayan. Kalalakaw wa kaambug. Inunta at tigunabitan wa Muhammad agyang kutwa lagi dutwa manusia na amay kami tunayan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa alungan amawri. Makander pa isira na gusto Allah subhanahu wa ta'ala na giyang ko tuwa lagi dutuwa tao na kararangitan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ito mga pagariya. Na napangani ko si ko Allah makawasi ataya si ko mga bangsatan. Mga limbabaan tano. Di tano ipuro ang mga ginawa tano. Agiyang ko tuwa kipuro na kao na kararangitan ka wa Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan amawri. Na antunad na rin kaswa ka. Kali mo ano kaginawang ka. Kapag ina kaginawang ka. Mga pagariya, panganin ko ang makawasya taya. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.